Oh, balik-balik. Hindi mo kamukun. Sabi nga, Popol, kamukha ko yun, kamukha ko. Hindi mo kamukha yun kasi kalabaw yun. Ikaw asa ka. Hindi ka pwede ngayon lang. Lapilin niya lahat, ano. Uy. Uy. Lahat talaga ng lusutan. Oh, dito na. Si Aulos para alam niya saan tayo pupunta. Tignan mo. May sariling direksyon. Oh, less basic lang yun. Ay, yung daanan kasi parang Pamilyar. Ano, Aulos? sabi niya ay dito na po yung daanan. Tapos baka may amoy din siyang mga Di na. Mga dadaan. kasi po wala kasi parang excited pa ng ibang. Parang lagi nakakulong sa bahay. Aulos, napakabagal mo naman. Oh, wait lang. Ikaw kalikot-likot ni Aulos. Busy siya sa tinapay. Kaya, o pa tayo tatawid dyan. Si Popol. Si Popol. Baka mo sabihin papatawid niya ako dyan. Ay, hindi yan. May aso sila Manoy Mel eh. Late na po na videoan, bali binuhat namin yung aso dyan. Yan yung po tuloy na biyaan ah. Ito pa. Malapit na tayo sa... Tahimik din naman si Tingnan mo Aulos. na yung yobo. Ito naputol nga eh. Tak. Ilulusot daw yung maliit niyang mga binti. Ayaw kita nag-iwan doon kasi naiyan mo. Si Kupa ganyan din noon. Inaaway yung mga ano, hinahabol yung mga sisiw ni nanay at si tatay. Kaya bawal siyang iwan sa kung saan saan kasi. Di okay, tanda mo nang maliit pa si Kupa, di ba hinahabol niya rin yung mga manok ni Sultan, di ba? Galit na galit si Sultan. Shh, no. Oh. Say. Ay, ay daw. Hmm? Where's Aulus? Where's Aulus? Aulus. Kulit ah. Dagat na yan. Apo, kuya. Pala lumalabas na yung input ni Baby. Hello, Lila. Malakas ata yung alon ngayon. Hello, dagat. Dagat na dagat, dagat. Ay, yobo! Yobo! Aulos! Kunin mo! Hindi kami ano kasi. Aulos na call mo. Pero hindi naman yung Ano naman? Kunin mo. Ikikip mo ka mabait naman.
Likod ka natin. Baka umulan. Sa isa lang? Sino tayo ko? Si Aulus na kasi tahimik si Aulus eh. Aray ko po. Tanggalin ko, Lish. Wag. Ilubog mo lang na mabilis. Pag tinanggal mo sa leash. Pag tinanggal mo sa leash yan. Ayun na. Aray ko. Ow! Sige. Ay! Hala, hala. Pasabit ka. Ay. Yabo, may malaking alon, no? Oo, sa likod. Itsura ni Aulus. Kasi po pula tatanggal ang nga tali, ho. Shh, behave. Ay, siya din na raw. Nice. Shh, Aulus no. Ay, buli niyaan. Oh, wait lang, wait lang. Aulus dito lang ha. Isa-isa din daw. Dali, dali, dali. May malaking alon no. Aulus nakatakas na. Alayo, umiasa si Aulus nakatakas ha.
si Sensei. Lapit nga eh. Maligo ang saysay. Hindi ka maliligo, be? Hindi. Hey, video ang bibi. Say. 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 Tingin ka, TV. Say. Hey. Ay, sis. Say, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, TV. Bye-bye. Bye-bye. Tingin kami. Mamaya ko na yan, no? Ha? Katain ko na?